aalis mga ito, hindi ako aalis eh. O, sige na. Happy birthday ulit. Apo, Bye-bye. Thank you, guys. Thank you. Mami, may Love sinasabi. you all. Sino si? Sino? Kuya Albert, may sinasabi. Ano yun? Ano yun? Sabi niya, kung hindi lang kabababa sila, kakanta pa ako eh. Hindi na. Hindi pa ako pinawisan eh. Pinisipon ako tuloy eh. Bye-bye kay Ase Sir Rogen. Okay, bye-bye to all. Good night. Okay, antok na. Good night. Ingat sa pagdadrive, Kuya Albert. Thank you. Sige, bye-bye. Bye-bye. Thank you, Kuya Albert. Ayun, sulo ko na tuloy. Si Rogen, Sir Albert, si Kuya Johnny, Mami, Bogs, ni Ann, Sir Jess, Kuya Ted, sino pa? Guys, maraming salamat sa inyo lahat, guys. Hindi ko na kayo maisa-isa. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye. Love you all, guys. See you on Monday, guys. Doon mayroon tayong pag-games. Ayan. 4 hours na. Good night. Kuya Ted. Hindi. Kuya Ted, hindi mo ko kinantahan. Sa Monday, kanta ikaw. hindi na aabot ng 4 hours yung paalam ko, Kuya Ted. Nagbago na ako. si Rogen, good night. Si Sikoy, sa Monday, ha? Akyat ikaw. Mami, akyat kayo. Good night. Love you all, guys. Kuya Ted. Ingat, Kuya Ted, sa pagdadrive. Sir Albert, Sir Jess. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye.